up mga paps? Umabot na ng 25,000 kilometers ang motor ko, kaya nakapag-decide na akong mag-upgrade to a high flow air filter. So ito pong binili ko ay ComStar Professional Air Filter. So according dito, ang advantages niya ay 1. Designed to provide increased horsepower and acceleration. 2. Fitted cotton media provides a large filtration area offering low restriction and long service intervals. 3. Multi-layers of woven cotton-based media offers excellent filtration. Fits directly into OEM box, airbox with application-specific sealing bead, ensuring a precise fit. Fifth is no fuel management modifications are required to obtain increased performance. And then lastly, washable and reusable, ready to ride. So nabili ko to ng total ko na gasto is 925 pesos. Washable siya, pwede pang matagalan. So nakapag-decide pala ako na magpalit na ng ganito kasi ang mahal na ng stock air filter, kasi dito sa amin 520 tong isa. Tapos every 12,000 ako magpapalit, diba? Mahal. So bilhin lang ko nito, upgrade tayo, tapos maganda pang performance, diba? So ngayon dito sa video ko, ang ipapakita ko ay kung may changes ba o may pagbabago ba sa tunog ng motor ko. So kayo na humusga nun mga paps. mga paps, dinig na dinig nyo naman yung pagbabago sa tunog.
which I think is not so drastic para marinig sa phone or ma-record niya. Pero personal opinion ko lang yung ComStar air filter has a deeper sound sa intake noise niya. So, para sa akin, mas maganda yun eh. So, by the way, pinalitan ko pala yung hindi naman pinalitan. Pinutulan ko yung snorkel na part ng airbox ko. So, if ever man napansin nyo parang ibang tunog kumpara sa inyo kung all stock kayo. So, yun yung isa din sa rason nun. Mas deeper yung tunog ng ComStar air filter compared sa stock air filter. Tsaka napansin ko rin nung drive ko na may changes talaga sa performance mga paps. Mas lumakas yung bira niya and mas confident na ako in terms of maneuvering it sa traffic. Kasi dati problema ko dito sa GSX ko kailangan kong more throttle pa to assist para sa stop and go situations diba, pag traffic. So medyo nakakapagod talaga pag dinadrive ko ang GSX ko sa traffic. So ngayon naka ComStar air filter na siya, actually better na siya. So worth it ito mga apps. Worth it. So bilhin na rin kayo. Ciao, bye bye.